Dadakpan sa otoridad sa Davao City ang usa sa co-accused ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy sa kasong trafficking. Ano report ni Kent Abrigana. 5 kaadlaw human gianunsyo ang reward money alang sa dunay impormasyon sa lokasyon nila KOJC founder Pastor Apollo Kibuloy ug mga co-accused niini. Nasikop sa kapulisan ang usa ka co-accused nga si Pauline Canada, 44 anyos, sulod sa balay sa usa ka subdivision sa Cabantian, Davao City, pasado alas 2 kagahapon. Si Pauline nugupat pa ka individual nga sila si Crisente ug Ingrid Canada, Sylvia Simañez ug Jacqueline Roy. Adunay arrest warrant nga gi-issue sa Pasig City Regional Court Branch 159 kalabot sa human trafficking. Sa pakiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa ubang residente sa maong subdivision, ana daw sa usa ka tuig nagapuyo sa mong lugar si Pauline. Yang kuan, yang anak ko, yang bana o yang asawa. Gawas na mag-pick up man siya, magawas na personal. Personal? Oo. Kanang duha jud. Lahi-lahi lang ang klase sa sakyanan nga mo parking diha. But wala po nagduda kung unsan na sila. Kasagaran ako makitaan is helper na ay magkuan di sa gawas, murang magkuan og bisbis ganig tubig. Kaganihang buntag, gipresenta si Pauline sa PNP headquarters sa Camp Crame. Sumalang ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Dunay nakahatag kanila og impormasyon kalabot kang Pauline. Mga higit kumulang alas 9:30 ng umaga, isang hindi nagpakilalang caller ang tumawag sa hotline ng Regional Investigation and Detective Management Division ng office dito po sa Region 11 kila Nick Torre para i-report sa police na nakita niya ang isang babae, no, na kamukha na nasa litrato ng wanted poster na nilabas ng PNP na may reward na 1 milyong piso. Apan gikwestiyon karon sa kampo ni Pastor Apollo Kibuloy ang madod pa pagpamakak sa kapulisan sa Pro 11. Dihang gipangutanan ni ini kung nadakpan na ba ang iyang kliyente nga si Pauline Canada. Tumawag muna ako pala kay General Torre, hindi ako nasagot. Nag-text ako, hindi ako na-answer. So pumunta ako doon, nag-fill up ako ng form because I wanted to confirm kung nandun ba talaga sa kanila. Hindi ako na-meet ni General Torre kasi wala daw siya. Yung kanyang secretary na pulis ang nag-meet sa akin at sabi, wala kami nadakip. Sigurado kayo? Wala kami nadakip, sir. Fake news yan. Pero nung tinext ko yung isang kaibigang general, sinabihan ako, Padre, bakit i-deny i-reported dito sa Camp Crame na nadakip na nga si Pauline Canada? I'm not aware of that sa mga sinabi ni Attorney Torion because I haven't seen him since kami nag-usap sa Dusit Honey at I have requested him because he presented himself to be the lawyer of the fugitives. Kaya kinausap ko siya na sana tulungan niya ako na i-surrender na lang. And he actually gave commitment na tutulong. And then since then, sa pagdating ko, 1 month later, he never communicated with me until we arrested this person. Samtang, nagatuusab si Secretary Abalos nga wala pa nakagawa sa nasod si Pastor Kibuloy. Nakuntabang sabmatod pa ang 10 million pesos nga reward money sa pagpangita kang Pastor Kibuloy. Maaaring kung saan parte sila ng mundo, there's always that possibility. Pero sa aming nakikita sa ngayon, nandyan lang yan. Nandito lang yan sa Pilipinas. Nandito lang yan. At we will assure you this, as what we've assured you before, lumiliit na ang Pilipinas para sa kanila. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.